ang sasagutin natin dito, ano-ano bang mga dokumento ang kailangan nyo bago mabuo or bago maisampa ang kaso. Ito guys ay applicable sa shoplifting procedure or other related procedure na tinatawag na application of civilian arrest. Okay? So, ngayon, bago mabuo ang demanda, ito ay dito sa amin. Siguro sa mga ibang lugar, mayroong konting pagkakaiba, no? Siguro, almost similar yan. Generally, similar yan. So, dito, sa shoplifting, sa mga bago lang, no? Kung ikaw ay bagong magdidemanda at ikaw ay hindi naman sa'yo, hindi naman personal, no? At representative ng kumpanya. So, ganito, ito ang mga kailangan mong dokumento bago mabuo ang kaso. So, isa-isahan natin to suwalo itong nailista ko, no? So, ganun siya kakapal. So, marami-raming 14 pages ata ito. Ako, 14 pages. So, ang una dito, siyempre kapag nahuli nyo at gusto nyong turuan, matulog sa kulungan, mga ilang araw, so, ganito ang gagawin. Ito ang mga kailangan. O kaya, procedure. So, siyempre, dadalhin nyo yan sa presinto para sampahan ng kaso. So, ito ang ipiprepare ng mga dokumento kapag nagsampa ng kaso bago yan i-inquest. Okay? So, ang inquest, kapag holiday, makaramihan sa mga presinto ay wala, Sabado at Linggo, so Lunes na yung ma-inquest. Ito ang mga kailangan yung dokumento. Okay? Ano yan? Number one na dokumento mo ay ito ay magagaling sa pulis o kaya ginagawa ng pulis. Investigation Data Form. Yun po ah. So ang laman nitong Investigation Data Form, syempre yung ginawa ng pulis, salaysay ng complainant, salaysay na nagko-complain at pipirmahan niya yan sa handang baba at sa gilid, sa side. O salaysay ng arresting officers. So yun, nagkakaroon na ng salaysay, no? Ito yung buong kwento ng pangyayari. At dito sa amin, bago yan tanggapin o dito ng pulis, kailangan mo ng ipamedical. Pamedical. Medical certificate. Yung tipong hapsyaw lang na certificate na galing sa authorized na doktor. Ayan po yun. Pangalawa mang kailangan ay yung, pangatlo pala ay yung inventory of items. So, kasama logo. So, here is the listed below the stolen items. Ito yun, inventory ang tawag nun. Ano pa? So, si police, to gaya naman ang gagawin ito ang police, booking sheet. So, booking sheet, ang laman naman nito yung detalye ng suspect. Tulad ng pangalan, address, mga ganun. Ito pa, number 5 is request for undertaking custody of the items. So, automatic, kapag shoplifting, gumagawa na ang police ng undertaking. So, ay, atas mo yan yung photocopy ng ID ng magkukustody. At take note, ito ay naka-notaryo. So, sa notaryo, sabi ko naman sa inyo, depende yan sa office. Mayroon 150, mayroon 200, mayroon 300, mayroon 500. So, ito yung isang naka-notaryo.
saka yung mismong ano, public notary, no? Yung mismong complaint, pinapanotaryo ng pulis yan. Okay? So, sana tayo. Number 6 na dokumento, authorization letter to file a case. So, kung ikaw ay representative ng kumpanya, kailangan mayroon kang dalang authorization letter to file a case. Kapag wala ka pang SPA and secretary certificate. Okay? So, nasa pagka para nakalagay doon na sa ikaw ay ina-authorize na pansamantala or ma pinapayagan ng kumpanyang ikaw ang mag-file ng kaso. So, ang sunod niyan ay ang SPA. So, hindi po yan i-inquest ng pulis pag wala kayong SPA. So, itong SPA, ang karamihan ng kumpanya ay meron nang naka-reading SPA. Pero sa amin kasi dito, i-request pa. So, depende kung dadating kinabukasan, no? So, siguro, hindi pa naman nangyari na dumating yung SPA. Saka yung magkabady yan, secretary certificate. So, dalawang page yan. Okay? So, yan po ang mga dokumento na kailangan nyo bago ma-file yung kaso. So, ang dami, no? Pag pinotocopy mo yan, lahat-lahat yan, almost maglalaro yan sa ano, minimum of 10 pages to 15 or 20. Ang lahat-lahat na yan. So, depende lang sa salaysay. Salaysay kasi 2 pages yan. Itong secretary certificate, 2 pages. So, depende lang. More or less lang tayo. Sabihin na natin, kasi itong sa akin, sa huling file ko ay 14 pages. Kasama na lahat doon, yung ID, yung tapos, after nung lahat yun, original. Original yan. So, ang lahat na yan, dito sa amin, kung 14 pages yan, ipapaputokopy mo yan ng 10. So, magiging 11. So, isang original at isang 10. At ang bayad dito sa bayan ng photocopy ay 3 ang isa. Legal size. 3 pesos po ang isa. So, more or less, I think gumastos ako ng 600 pesos. More or less, 600 pesos. So, yun po ang gastos. Plus medical na 825. Plus yung others pa, passenger, sang folder. So, yun po ang pag-iing bago. Yan ang kailangan na i-prepared bago i-inquest yan. 10 additional na copy. Yan po. Sana natandaan nyo, no? So, bayaan nyo isusulat natin yan. So, ganun po magpa-inquest ng suspect. So, napakagastos, diba? Sana nakatulong sa inyo to. Ito naman dito, pag personal na kaso mo ay hindi applicable tulad ng SPA, secretary, certificate, authorization letter. Kung ikaw ang personal, na ito lang siguro maaalis itong 6, 7, 8 na yan. O kaya itong 5. O, ito lang i-ano mo, 1, 2, pag personal mo, ito lang apat. Since na representative ka, mga bago lang mukha kaso, 5, 6, 7, 8 ang dagdag. Request of undertaking custody, authorization letter, pag wala pa yung SPA. Pag hindi na naman, so SPA na at secretary certificate. Yun po ang kailangan. So maraming salamat at muling nagsasabi, no, my name is Policia Ko at maraming salamat sa suporta nyo. So, running na tayo. 10,000 plus na tayo subscriber. Maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, Policia Ko, at muling nagsasabi, hindi lahat ng criminologists ay nagpo-police. Yung isa ay nandito sa YouTube. Thank you for watching. See you again.
my next video.